Target daw na mapabilis ang paglago ng turismo at real estate sa Clark Freeport Zone sa Pampanga matapos opisyal na selyuhan ang 840 million pesos sa expansion project sa pagitan ng Clark Development Corporation o CDC at Korean investor na J&H Philippines Development Corporation. Sa ilalim ng amended lease agreement, paikliin ang construction period mula sa dating 5 taon, ginawang 30 months ang target completion. Ilalatag ang phase development sa isang 17,373 square meter na lote sa kahabaan ng CM Recto Highway. Batay sa plano, uunahin ang pagtatayo ng 17 pool villas. Susundan ito ng isang 15-story mixed-use tower at 2 12-story buildings. Ayon kay CDC President and CEO Attorney Agnes V.S.C. Divanadera, patunay ang proyekto ng lumalakas sa kumpiyansa ng mga investor sa patuloy na pag-unlad ng Clark. Target na makumpleto ang proyekto sa loob ng 30 buwan, kung saan inaasahang unti-unting bubuksan ang ilang bahagi ng proyekto kahit hindi pa tapos ang kabuuang development. Ayon kay J&H President Lee Sangte, sisikapin nilang iayon ang konstruksyon sa pangangailangan ng merkado at sa nagbabagong preference ng mga bisita. Sa datos ng CDC, umaabot sa higit 1.5 million overnight guests at 1.8 million same-day visitors ang naitala sa Clark noong nakaraang 2025, isang indikasyon ng lumalaking demand sa mga bagong accommodation at lifestyle spaces. Kapag operational na, inaasahang madaragdagan ng kasalukuyang mahigit 4,100 rooms sa Clark at lalong titibay ang posisyon nito bilang sentro ng turismo, negosyo at meetings, incentives, conferences and exhibitions o MICE sa bansa. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.